siya ng isda. Search kay birthday para man niya ngayon. Sana makahuli siya ng isda dito sa BPLS Baliangao. Ang ganda ng view. You can do fishing, snorkeling of this protected area. Ha? Isabod ang pasol? Mobira man na. At tayo makadiving ka niya. Oh? Isda oh? Biraha kung nagkamot charge. Matay makadiving ka diya ba? Ibutan sa na diya oh? Ilak ba ilak? Mawa tong tingga. Dami na siya. At nalanguyan niya yung tingga. Happy birthday, Kebs! Matay birthday, ginusard kay paliguon mo yung magali kay Hunas. Ay kasamahan ko. Palpak yung pag-fishing niya. Liso ding mamasulog ko ano, kabatuan no? Umukuan di gyud ay. Ligo na. Sabod dito bato pag kuan ba? Kuha ra sards. Agpaon na pa. Ligo na ka mura gibunyagan ba birthday.